Mapagpalang umaga mga kamamshi, andito na naman tayo sa ating bakuran dito sa school. Tingnan yung mga tanim ko mga kamamshi. Ang tanim kong ampalaya, dami-dami ng bunga. Ayan oh, lalaki. Pwede na tong isahugan ng itlog. Ayan, ito yung garden namin sa school. Ang dami na niyang bungang ampalaya. Ayan mga kamamshi. Wow, ang dami-dami. Ayan, malapit na kasi yung evaluation mga kamamshi. Kaya naman, naayos na natin itong ating garden. Ayan, tignan nyo, naririnig nyo yung mga background ng mga bata. Kaya nag-aaral na sila. Ayan. Thanks for watching mga kamamshi. Ito ang inyong mamshi na nag-iiwan at nagsasabing kapag may tinanim, may kakainin. Thanks for watching. Bye and God bless.